Magandang hapon, North Central Luzon, kinasuhan ng pandarambong o plunder si Pangasinan Governor Amado Espino Jr. dahil sa umano'y wetting operation. Nagpapatrol si Nika Tomines. Kanina po umaga kami po nanggaling sa Office of the Ombudsman para magkain ng reklamo laban kay kasalukuyang gobernador ng lalawigan ng Pangasinan, kay Amado Espino, na kung siya ay kasama namin ng patakbo na kinasabing witty, biglang nasugal sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang pasabog ng pinakabagong wetting whistleblower na si Bubalyon Mayor Rodrigo Orduña sa press conference kanina. Ito'y matapos siyang magsampa ng kasong plunder sa ombudsman laban kay Governor Espino. Humingi rin ito ng proteksyon sa DILG. Kasama si Barangay Chairman Fernando Boy Bata Alimagno na kasabwat din daw nila sa wetting operation noon. Inamin ni Mayor Orduña na siya ang bagman ni Governor Espino mula pa nang maging congressman ito. Magkano po yung share niya? Binigyan po namin ng 10 milyon usapan. Nahatiin sana yan sa weekly. Kung hatiin mo yan weekly, yung 10 million is 2.5 million weekly. Ikwinento rin niya kung ano ang nagudyok sa kanya para kalabanin ang dating matalik na kaibigan. Sasamantalan tayo. Ginagamit tayo sa pakikinabang niya. Dumating na rin yung punto na hindi na siya tumatanaw ng utang na loob. Diit pa niya hindi ito pamumulitika. Pero sa totoo lang po, matagal ko nang pinag-isipan ito. Nagkataon lang na eleksyon na talaga kung saan nagkaroon ako ng lakas ng loob at nagkaroon ako ng mga taong alam ko makakatulong sa akin. Bagay na pinasinwalingan ng gobernador sa press conference sa Pangasinan. Politika lang ito. Wala noon, mga 6 na buwan na nakalipas, kumatandaan ninyo, kinalap ko sa Pangasinan, nagkaroon ako ng massive attack sa Amerika. My answer to this issue is I am denying all the allegations, yung tungkol sa wetting, that is an old issue. Nasagot ko na yung lahat noon dati. Hugas kamay din si Espino sa pagkakaroon ng permit para sa high alay na ginagawa raw front ng wetting. And then, may isang issue dyan na sinabi, nakita kami ni Mr. Charlie Ang. I could not remember when is that. Ang nagdala sa akin kay Mr. Charlie Ang ay si Mayor Rick Orduña ng Bubalyon. At nakiusap na nagpapaalam si Mr. Charlie Ang na puntahan yung mga mayors para hihingi siya ng business permit tungkol sa high alay gaming. Kasama rin ni Governor Espino sa press conference si Police Provincial Director Jesus Bersosa. Giit niya 4% na lang ang wetting operation sa probinsya. Pero hindi mo lang tuloy dahil yung mga boundary natin, boundary ng Pangasinan, ito ang pag-process. Kinukuha dito. Ibinulgar din sa press conference na isa ang PNP at media sa mga tumatanggap ng wetting payola. Tiniyak naman ni DILG Secretary Mar Rojas na dadaan ito sa masusing investigasyon. So, imbestigahan natin ito, what is provable, at yun ang iiral dito. So, hindi mabigat o hindi makubuluhan kung ano man yung mga motibo ng tao, may sinabi sila, sagutin na lang at makikita natin kung anong katotohanan. Ang live update ng balitang yan kay Nika Tomines. Samantala, hinihiling naman